Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 19 na, kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa inong makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po, ang sa inyong lingkod, siyempre pa, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez, masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Bicolana sa bilog na kinaban. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaibo. Inian, Tabang Ora Mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7, Radyo Oragon, Birac, Catanduanes. Live namang kita sa Facebook, kaya bako sa nang nagdadangog kamo, kundi naiiling na nindo ang samuyang mga pormada asin mga posing. Diyan po tabi sa Facebook page kan Action Ko Center, Facebook page kan Action Ko Online TV, Facebook page kan ako Bicol Party List, Facebook page siyempre ni Pilantropong Congressman Zaldico, ang congressman na may bulawan na puso, representante kan mga Bicolano. Kaya pwede ka mong mag-comment, pwede ka mong mag-share, pwede ka mong mag-tag, pwede ka mong magpa-shoutout, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinion, pati naman kan sa indong mga inagrangay, asin mga mensahe kung ano man po ang katuyuhan nindo na mo yan nindong ipaabot o gusto nindong ipaabot kay Congressman Zaldico kan ako Bicol Party List. Alright, shoutout muna sa tuyang parantabay ngunyan, 1,106 viewers as of this time, partner. And syempre, partner, sa mga Yan sa Facebook lang yan. Facebook pa lang Sa ini. TikTok, iba man ang viewers. Iba man. Sa YouTube, iba man. Iba man. Syempre, partner, sa nagdadawag man sa Radyo Oragon, iba man yan, partner. Syempre, ngunyan, aldawnin Webes, may manggagana ngunyanin 1,000 pesos. Kaya sa mga mauot manggana, magpadarakan sa inyong komento, reaksyon, or pagbati o mensahe sa samuyang live episode ngunyan na pagkahapon. Siyempre, may manggagana man nin tablet. Kabangang taon na kita, day naubusan yung Iyo tablet. partner, gulpi yan. Kasi ang kamauotan ni Day naguhuraw ang Congressman tablet, Saldi, matabangan taan mga tios ng mga estudyante. Matabangan ang mga estudyanteng Bicolano na nagmamawot makatapos kan sa nagpag-eskwela para sa indang maray na futuro. Ayan, syempre ngunyan partner, Yan igwaman ang giraray inapod kitang. na tabang sa edukasyon. Correct, kasi padagos partner, an online
learning. Learning. Tabang sa teknolohiya. Yes, partner, may nagpapabati muna digdi si Nanay Julieta Ortal and Tatay Jeronimo Ortal. Nakapalaw sa action ko, partner. Diyan ini sa Victory Village. And syempre, hi man kay sa Napay family, Auntie family, Cervantes family dyan sa Baries, Legazpi City. Hello, hello, hello. Siyempre, pasalamatan ta si Aimee, kanta plakon, kamaligalbay, masiramon tabi iso pinuso mo, Ayan. kasaba, or kamuting kahoy. May ingredients ito, sudul, partner, singpili. ng pagmamahal. Yan. Aimee, salamat na maray. Ayan, hello dyan kay Joel Kan Cervantes. matanaan ni Mrs. So sa imong pinuso, pinagbawalan ako nabawasan. Nata ito. Sa iya lang gabos. Saya lang the boss. At least na-appreciate ni Mare. Ah, ah. Partner! Oh. Webes mo niyan. I-congratulate sa muna. Ah, Ang kasanggayahan PNP. kunata ito. Partner, aram mo, nasungkit na naman nindaan saro sa mga award. National Award sa Ladokan, mga kapulisan. Ay, mabuhay. Very good. Yan, very good partner. Ini partner, Saludo good kita. news ini. Ngunyan sa Kabikulan. Sige. Good news partner sa mga taga Sorsogon. Oh. Siyempre partner digdi sa Bicol Region, orgulyo kan Bicol PNP. Orog na partner kan Sorsogon PNP. Liwat partner pigbisto bilang Best Provincial Police Office sa Bilog na Nasyon sa Police kasa ini partner na pa Sorsogon Provincial Police Office. Ang bareta ko kaya, labi-labing maray ang suportakan lokal na gobyerno kan Sorsogon Yes, sa partner. PNP ninda. Alright. Kaya partner, makakasabay tangon yan. An officer partner, si Police Lieutenant Colonel Charles De Leon, yun yan pamayokan Police Community Affairs and Development Office dyan sa Sorsogon, PPO. Partner, Sige. maray na pagkahapon tabi, Police Lieutenant Colonel. Maray na hapon man po sa mga nagdadangog kan sa indong magayon na programa. Ayan. Kasi aram ko ang sa indong programa is nakakatabang sa tuyang komunidad. Opo, it's your second time here po, Police Lieutenant Colonel, bilang makasabay mi tabi sa ere, digdi tabi sa satuyang programa. And congratulations po, hali po yan sa Action Ko Center, sa tabang ora mismo, asin sa Ako Bicol Party List, pinapaabot tabi sa Indo. And dakulang congratulations! Opo. Kami po nagpapasalamat din po sa indong programa asin po sa mga nagtatarabang sa Moya. Naarog po kaningon niya na sungkita po ang award po na Best PPO for the entire Philippines. Opo. Dito po sa Pulis sa Kasanggayahan. Opo. Pampira po na Best Provincial Police Office, iniptabi kan Sorsogon PNP. Actually po, ini pong nakuami pong award is bako lang po na effort kang Sorsogon Police Provincial Office. Is effort din po kan mga nagtatarabang sa mo ang komunidad asin po asin ang tabang kan dakulang suporta kang lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Governor Chis Escudero asin yung mga local chief executives, mga police stations, and then 2 mobile force companies. So, bali po ini, nag-agi po sa masusing screening. Bali po, 3 po. So, naging finalist kaniyo. Bali po yung Pangasinan Police Provincial Office and then yung Davao Oriental. So, nagkaroon po ng interview as in sinuri yung mga administrative accomplishment together with the operational accomplishment. Opo. Kaya po, sa pigdeklara po na Best Police Provincial Office, ang Sorsogon Police Provincial Office sa pangunguna ng butihing Provincial Director na si Police Colonel Arturo P. Brual Jr. Opo. Police Lieutenant, nabanggit mo po na duwa ang sa indong naging kalaban as Best Provincial Police Office. Ano tabi ang naging edge? Or paano tabi naging angat? Ining Sorsogon PPO laban tabi digdio sa nababanggit ang duwang Police Provincial Office. Unang-una po, kung may hiling ta po, Darakula po yan na probinsya. Pag sinayang Pangasinan, Dakula pong probinsya, then yung Davao Oriental. So, permi mo pong pigsasabi kan sa muyang provincial director. Nadai ko na makukuha ang bagay na iniyo. Kung mayong mga dedicated and motivated PNP personnel na nagtatabang sa Sakuya. Kung maaaraman ta po na ang Satuya pong provincial director kan Sorsogon, si Police Colonel Buhal po is one of the youngest provincial director digdi po in the entire Philippines. So siguro po nahiling ta po digdi
na ang Sorsogon PPO is mayroon po siyang camp development plan. Magayon po ang opisina ta po na may hiling naman po iniyo. Saka ito pong inaapod na intensified policy na sa rank, sa community, is ginigibot na po iniyo. Minsan po nag-iisip kita, ano ta ang Sorsogon PPO despite na sadit na Iyo po, probinsya opo. na ikukumparata po sa iba. So, napag-isipan po ng quad team, which is the investigation, intelligence, operation, and the police community affairs and development, na bakulang pa lang totally sa operational. How can you define accomplishment? Minsan naisip kita, sunod akop na mga wanted person, yun mga, iba yung mga, natin na mga communist terrorist groups, Opo. yung usually doon tayo nagbabas. Naputol, partner. Oh. I-redial ta si Police Lieutenant Colonel. Nababanggit ito, partner, ni Colonel De Leon, na maski sa dayotan sa indang opisina, partner, sa accomplishment, grabe, partner, naguuran nin mga award an Sorsogon PPO. Kaya saro yan siguro sa mga pagkonsiderar kung nasungkit ning daining nababanggit na award. Ibalik ta sa linya, naputol po tabi kita, Police Lieutenant Colonel. Opo. Ayun po nga na yan po, tigahapot may sadiri, may kadakol na naghahapot sa Samuya, na despite na sadit na probinsya, ano ang ugwa ka mo na mayo sinda. Opo. Saro sa mga kahaputan po na not only operational, you must include the administrative accomplishment. Kung titingnan po natin dito sa Sorsogon, yung mga police offices po natin isa talagang moderno nang masyado, hindi na kagaya noon. So, isa po yun sa mga parameters na tiningnan po ng screening committee. At naipakita po natin yan at naidepensa po natin yan ng maayos. Kaya po tayo po ang hinirang na best police provincial office. And then talaga po kami po mga quad staff, talagang dedikado rin kami and motivated din kami ng aming provincial director na gawin yun kung ano yun nakalagay din sa mga parameters. At mayroon pa po din magiging sorpresa na baka po by this September or first week of October is maging cleared province na po ito when it comes to illegal drugs. Okay, so iyan ang saro sa mga achievements bilang iyan man ang saro sa mga programa, partner, ni Presidente Rodrigo Duterte na ang droga sa Pilipinas, talagang mawara. Pero nababanggit ni Lieutenant Colonel na magiging, tama ba, Colonel, ang sakuyang pagdangog na drug-free ang Sorsogon? Plano? Opo. Mawot? Yes po. Okay. Kasi po, yung marami na pong mga municipalities dito sa atin na mayroon na pong mga balay silangan, yung reformatory center. And then yung mga barangays po na mga affected and unaffected barangay. So nagkaroon po kami ng concerted effort with the PDEA together with the PNP and the local chief executive. Binababa po namin yan. Kagaya po kahapon, galing po kaming bulan. Pinatawag namin yung mga barangay captain na may mga unaffected barangay or affected and unaffected barangay. At doon na mismo namin inaayos. Ano ba ang kulang po nito? At yung mga tama yan, tabi, Lieutenant Colonel, kasi dapat talaga, since ang mga krimen is nagpupuon talaga sa barangay, kaya dapat talaga matutukan, tabi, per barangay. Kasi at least igwa ka muning komunikasyon, si mga opisyal man kan barangay, direkta na maipapaabot sa indo kung anong sa indang concern, mga problema, tanganing tulos man tabi na maaksyonan ka na provincial police office kan Sorsogon. Opo. Saka po, isa pa po dyan, yung mga advocacy groups po namin, and then nagkakaroon po kami ng yung mga barangayanian health and food bank. Kasama yung mga different advocacy groups, yung mga different organizations, is tumutulong po sila. And then kung mapapansin po natin, here in Sorsogon, marami po dito na nag-surrender po ng mga former rebel. At yung mga former rebels na yon, kasama din sa LCAC namin, yung Local Community Armed Conflict, suportado po ng ating lokal na pamahalaan. Binibigay po natin sa kanila yung mga benefits na kailangan nila, kasama po yung mga Philippine Army. Isa pa po yun sa naging parameters
na kaya po tayo na declared as a best police provincial office. Opo. Police Lieutenant Colonel, as of this time tabi pera ang personahes ka na Sorsogon PPO tabi ta maski sa dayot ini pero grabe an esforsos kumbaga mauo tabi na itong kamauotan na malinig tabi an kapulisan nagigibo tabi as in mga achievements and development tabi sa Sorsogon PPO. Actually po, ang strength po namin dito at this time is 980 plus lang po kami. Hindi pa po kami mag-1,000. Pero po, marami na rin pong mga request po na additional personnel kasi marami mag-graduate. So, ilalagay po natin yan dun sa mga bayan na halos kulang po ang pulis. Pero po nga, sabi natin na kahit kulang po yung hindi ko sinasabi na kulang pala, pero talagang nagdidepende po yan sa personnel. Sabi nga ng aming PD, nakuha ko ito hindi lang to para sa akin, hindi lang Sorsogon PPO, kundi dahil sa mga dedicated and motivated PNP personnel na talagang nagtatrabaho. Okay po. Partner, baka may dugang kang kaputan kay Police Lieutenant Colonel. Go ahead, partner. Siguro, maidadagdag ko na lang kay Police Lieutenant Colonel, ano ang mensahe nindo tabi, Police Lieutenant Colonel, sa mga Sorsoganon and mga kaparehas nindo miyembro kang PNP na bako dyan sa Sorsogon, digdi sa mga kataraning na probinsya, kan Bicol Region? Ang mensahe ko lang po, unang-una po dito po sa probinsya ng Sorsogon. Una po, nagpapasalamat po kami sa lokal na pamahalaan, sa pamumuno ng ating gobernador, Governor Escudero, at yung mga local chief executive, mga congressman na Escudero, at yung sa mga advocacy group na patuloy na nagtitiwala po sa amin. Actually po, may hashtag po kami na ang pulis kasanggayahan ay hindi maasahan. Dito po sa probinsya po ng Sorsogon, 24/7 po, mayroon na po kami dito mga isumbong project. If ever na may mga complaint kayo na hindi kayo nakaintindihan. So, 24 oras po, may mga hotlines po kami. And then, dun po kayo pwede mag-report. So, sobra po sa muyang pasasalamat talaga at asahan niyo po na paiigtingin daw po namin at patuloy po namin aayusin ang aming serbisyo. Opo. Police Lieutenant Colonel, may dagdag ko lang tabi. Kumusta ining paglalaog sa probinsya kan Sorsogon kan sa tuyang mga travelers, itong sa tuyang may mga darama ning mga letter of exemption. Kumusta tabi? Ano usually sa mga nagiging problema o kadipisilan kan sa tuyang mga kababayan pasisiring tabi sa Sorsogon? Actually po dito po sa border control natin, dito sa Putyaw, medyo strict po tayo dyan. Tinitingnan po natin yung mga documents nila. Kasi po kahit pa paano ngayon may papasok naman yung mga issue ng mga Delta variant. So bali po yung depende po, it will depend upon dun sa place of destination. Halimbawa, ni-require me po kung kung pupunta ka po dito is kailangan ka may RT-PCR or antigen. And then kung point to point lang naman po na within 24 hours, kailangan ay makalabas ka or else whether kung mayroon kang letter of exemption, okay po yun. So, in-exercise po natin yun based on the IATF regulation and together with the executive order of the governor. Opo. So, yun lang po, Police Lieutenant Colonel Charles De Leon. Maraming salamat po sa inyong panahon asin oras asin sa liwat tabi. Congratulations sa Sorsogon PPO. Mabuhay tabi ka mo. Salamat po. Alright, partner. Ayun! Ibang klase ang Sorsogon PPO. Mabuhay ang PNP Sorsogon. Dawa dikit lang, partner, ang sa indang personahes, pero kung Actually, minagiribo ng accomplishment. mas madali manihar, partner, pag diit. Diit man ang paglinig. Oo, diit lang. Sa kadiit ang mga papasunodon mo, diit man ang mapasaway. Pero sabi nga niya, partner, tulos sindang nagralabanan pero nasungkit Davao kan Sorsogon Oriental, PPO. saka Pangasinan. Parehas partner, Darakula ng mga headquarters. Oo. Ayan. Actually, ang Sorsogon, dakula man. Dakula man ang land area. Land area. Pero itong pagsasabi na sakop kay niong Sorsogon PPO, kabali dyan partner ang personahes. Pero bagamat sadit yan, dakula ang importante, ibig sabihin, ang mga pulis dyan sa Sorsogon nagtrabaho ng maayos. Correct, yan ang nagserbi. pinaka-importante. Sinunod ninda sukarato lang nailing ko sa mga police station to serve and protect. And protect. Ayan. Ayan. Partner, Atsan! Kadakol kita ang
papaugmahon. Siyempre, partner, may manggagana kita ng tablet, may manggagana kita ng cash. Pero, partner, Oh. bati muna kita kasutuyan mga parantabay. Michael Monsalve, maray na pagkahapon, Nixon Tanael. Good afternoon man. Sige, si Mary Rose Lita Kadag, pasali po sa raffle. Thank you po. Sige po, mag-message lang po kamo. Taigwa po kami ni staff na mag-gathered kan sa indong mga comments and messages. Si May Moises, nakatutugman, Ki Christian. Pa-shoutout po, madam, na-receive ko na po yung prize kong 5K. Salamat po sa gabos na bumubuo ng Action Co Center at sa pamumuno ni Congressman Saldico at Kong Pido, sabi ni Ki Christian. Congratulations! Sige! Ayan man, si Michael, pa-join po ako sa raffle. Barangay Kumapo, Kapo, Pilar, Sorsogon. Pangguro gastos po sa pangural daw na pangangait po sa harong. Sige, good luck po sa imo, Michael Monsalve. Si Nixon Tanael, nakatutok man. Mary Rose Lita Kadag, baray na aldaw po kong Saldico. Maray na hapon man. Partner. Si Sai. Si Rol Cirillo. Nagpapakumusta ka man ka ni partner. Ay, kumusta ko man siya? Always watching from Tabaco City, Philippines. Oy, sa samuyang pagbabalik, may matatawanin tablet, may manggagana pa ng tablet, at tabay sa nakamu, mabalik pa ang tabang ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Co Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igwa na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol. Digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga.
Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog manggila yon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So ito maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa muya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Nagbabalik ang tabang Ora Oram mismo! Partner! Yes! Inat-inat muna ka! Dahil man ako pipirat partner. Dahil uminat ka muna, arugon mo ako. Pipabuilo ko lang ikasubago Arugon mo mga muna ako, puta. dali. Primero, dahil ko aram sa istorya kan mga award na ito. Dali na inat. Inat-inat na Iba muna, man partner. iba man sa pigurumdum ko ng mga award. Ay, maray na pagkahapon sa mga parantabay niya to via Radyo Ragon. And syempre sa social media. Good afternoon, Tabi. Si Dumduma, Mitch, friend, nakatutok mo niyan. Partner, si Mary Rose Lita Kadag. Maray na hapon man. Sige po. Oo. O ngunyan, may bisita kita. Siya si Annie Rose Basalyote. Saro siyang tablet winner kang nakalipas na mga aldaw. Ay, bigyan taram si Action to pe. Ano ito, Action pe? Ayun na, tapos na pe. Nabati may nakasubago. Si Nanay, nagpapabati giraray. Si Nanay Hulita. Nagsusugdig di si Nanay Hulita. Anong mga kariribukan niyan, Bustupe? Sabi niya, partner. Mga oras pang ini, alas 1:45 na, mga kakanan pa ang pag-iisip nila. So, dyan sa Karihan, sa Victory Village, nagpapabati ini, nabati ko na. Pero dahil nadangog, nabukas pa sana. Sige. May message pa yan sa si Bustupe pala. Nanay Julieta Hortal and Tatay Jeronimo Hortal. Dyan sa Barangay Victory Village. Dahil ko pa pala- Dyan sa Itiri. Maray na hapon tabi sa inyo, nanay. Dahil ko pa pala niya nare-reply. Si sa iyan. Si Bustupe. Ah. Sabi ni Bustupe, mag-order ka na, boss. Kasim, pigi, lumo, limpo, spirib, pork chop, bacon cut, liver, baby back ribs, pata, ulo, maskara, internal organ, internal parts. Pwede pang chicharon buraklak, tripilya, dinuguan, baga, bituka, etc. Ayan, aram mo kung sa iyan, partner. Aram mo kung sa iyan. Una ko, ining kuan, tapos na kamuka ini. Yung nga ni, aram mo kung sa iyan, partner. Oo. Duman sa inalian, me. Kaya may message. Sabi ko, nagbalik gayud niya ako si Idol. Nagbalik gayud niya ako si Idol Tupi sa Idol. Kada Sa partner. Idol niya. Pag-araw kaming season, yan ang nagrulukasan dyan. Aram mo na naman ang nangyayari, partner. Lugod mo ang kasim, pigi, lumo, limpo. Ang sitwasyon ng arod kayan, partner, pag panahon na arod kayan, aram mo na naman ang mga dalagan kayan. Mati na, partner, sinda? So mga nag, Oo. So mga nagatirinda kay ano. mga nagtitirinda ki mga lumo, pigi. Oo. Para tinda ng karne. Oo. Fish! Para na pagkahapon tabi sa Saindo. Nagluya so tindahan nin karne dyan sa may bugtong. Nata daw. Kunyan, sararado baga. Nailing mo suppose ni Pading Kevin Arroco. Gayunon nga ang view kang mayundig. Pero duman sa side partner kan mga makimat-kimat.
Ito ang mga pigmiminyang mayon. Yan, oo. Ngunya na pagkahapon, partner! Paugmauntaan sa rong estudyante, hulita siya ang nanggana nin brand new tablet ka nakagin niya tong episode. Siya si... Anne Rose Basalyote. Ayan, maray na pagkahapon. Anne Rose. Anne Rose. Anne Rose, malipot digdi usal og kang estudyo. Kumusta sa imong pagmati? Okay lang po. Pirang taon ka na, Anne Teka Rose? man tiglilipot. 21 po. Ha? 21 ka na? Natatagaro ka lang 14 or 13. Ili nga. Wala man sa kuya niya na... Arog ako kayan partner kang nag-uusbong pa lang ako. 21 years old na siya, pero parang 13 years old lang siya. Arog nga na ako ang partner. Para siyang walang malay. Ah. Para siyang you inosente. Ah. You the innocent. Ang mga exan niya partner, 23, 28, tama? 24 lang, ano? 23 nga ni, masadit. O, sa edad mong 21 anyos, may boyfriend ka na. Wala po. Wara. Kaya man pala. Study first, ang sabi ni Kaya man mama. pala, Opo. partner. Okay man ito sa imo na study first, sabi ni mama mo. Kaya man pala, Iyo po. partner. Ang girl partner, maski pa mag-edad kang 21, pag dahil ka pa nagkaka-boyfriend, ang itsura mo talaga, parang 14 ka lang. Pero kahit 18 years old ka pa lang, pag nagka-boyfriend ka, nag-iiba ang itsura Iyo ka, partner, girl. kadagdag kulog kipayo. Dagdag problema, imbes na problemaon mo sa diri mo sa ade. Igwa kong mga naagihan, 18 anyos pa sana. Pag una mo, nabangga na kan bulldozer. Kiribad na. Baga kang pison. Dahil nagkaigong boyfriend. Oo, arrogant talaga. Igwang ogaro na naagihan kang piso, na plat na sulubot. Ang ngunyan partner, Anne Rose, ayun ka nagkaklase. Ano sa community? San Jose! Kabali ka Grupo naman, talaga sa kamo kan mga taga San Jose. Taga San Jose. Opo, kaklase ko po. Kaklase mo sinda. Matitibay talaga ang mga taga San Jose, magtanda kan mga mechanics. Correct. Ka-membro. Attentive sindang maray. Miyembro sa partner kan. Organize students of tablet winners. In Bakakay, Albay. Ayan. Kumusta sa imong pagklase? Ayos man po. Ayos man. Anong grade ka na? 3rd year college. Third year college. Dahil mo inapot mo kung anong grade talaga nauubinan ka sa iyong Nauubinan maray. ako. Anong year na palan? Third year college. Taking up, aram ko na. BE-Ed Filipino. BS Ed. BS Ed Filipino. Sabi ko na partner. Dahil pagkakaiba duman sa grupo kan mga tablet winners. Kang naaraman mo na ika ang winner, anong pagmati? Maugma po. Dahil Susay ba nanduda ko ang- partner, anduda ko nagkakarantyawan sila. Kami ngayon, ang gana na. Ikaw muna sa Kang nanday pa. O kaya, Kang mag-indra nanggana ka. kasi sa ang inot mong inapudan. So ate ko po, So ate mo. Pero si Saan nagtag sa imo? si Joanne. Si Joanne. Nanggana na din siya. Opo, so nainot po. Ayan, partner. So meaning, Pero, effective and mechanics. Ate Rose, may nag-iilusyon naman sa imo. May nag... Igwa Sa po. gayon na Anong yan, pangalan? partner. Dahil po. Dahil pwede. Ayan. Taga-sain na lang. Taga Bakakay man. Opo. Okay. O sige, shout out mo sa mga friends mo na gusto mong i-shout out. Sige. Shout out pan kay Joanne Baynado, tas Jess sa Baynado po. Baynado, family. Alright, partner. Ayan na, Annie Rose, ang sa imong brand Kira new. pala ka mo magturog ang sanglet. Annie Rose? 9 po. Na- 9! Grabe si Papa mo sa kasi mama mo. Maluya. Masipag. Maluya. Matyaga. Maluya, partner. Anong trabaho ni Papa? Wala po. Si Mama? Wala po yung Kaya, iyo lang itong trabaho Iyon nila. trabaho. Maggibo ning pangsyam, Pang- maggibo ning pansampulo. Pansampulo. Na paano ka mo nabubuhay? Paano ka mo napapakakan kung paras na yung trabaho? Hindi ka na magapot kan paano nabuhay. Nabuhay nga ni, tading trabaho. Eh, nagibuning buhay. Paano? Dati pagtatrabaho si Papa, Dati. construction po. Ngunyan, nawaran pong trabaho. Gustong sabihin, partner, Apektado kang pandemya. pag daing trabaho, may buhay. Tama. Pirmi nasa loob. May mabubuhay. Ano, partner? Ang mga isip mo talaga. Sige, mensahe mo kay Congressman Saldi na ang regalong mong brand new tablet. Pira ka mo Tapos nag-ireskwela muna. sa siyam na magturugang pampira kapalan. Pang-anom po. Pang ano, Pang-ano? gabos na nag-ireskwela ka mo. 4 na lang po. 4 na lang. At least, partner, nainguwan, Ano ang naipadagos. mensahe mo kay Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List? Ayan. Maraming salamat po kay Congressman Saldico at Congressman Tido Carbin po. Tapos Sa tablet, ano? sa tablet po.
Yan. Dako lang tabang na po ini para sa sakuyang pagklase. O ipaliwanagan mo daw sa iba pang estudyante kang San Jose Community College sa mga iba pang pagtaraning ng mga eskwelahan, paano manggana ng tablet? Kamo ang expert Oo, eh. kamong expert. Kamong mga Ano taga San estudyante Jose kan San Community Jose? College, kayo ang mga expert sa pagpapanalo ng tablet. Ano ngayon ang may advice nyo sa mga taga ibang eskwelahan katulad ng mga taga Taga-iba Harvard, naman. mga taga Oo, Harvard. Sige. Sa gusto man pong manggana ki tablet na arog ko po, follow po yung sa indang page tapos like po. Tapos pag naka-live na po sinda, mag-comment po kamo kung nata po kamo karapat dapat na manggana. Tapos ikagman po nindo sa indong number. Tapos mag-mention man po kan tulong estudyanteng nata gusto man nida po magana. Ay, Ingleson mo, tamay nagdadangog na taga Harvard. Gusto Ayan, man manggana ng Ingleson tablet. mo. Sige. May taga Harvard University. Sige, Ingleson mo. ang mechanic. Sige. Mababanat ang sa imong pagiging Although you are Inglesera. major in Filipino, But you need to speak in oh, English. sige. Invite Because, them. sige. Because some some students are watching and they Oo. want also to Of win a Harvard brand new University tablet. and London University. Go ahead. And, sige na. Ma-practice ka muna. Balik na lang ika sa aga. Na problema, bigla si Annie Rose. Try mo. Di ugod mo yung partner. There's no harm in trying. No. Ay, kakaibang maray. No. Speak in English. All right. Imagine, partner. San Jose Community College student. Advice. All right. How to win. Go ahead. Go. Sige. Huwag mong pahiyayin ang inyong school. Aday na daw. Aday na daw. Kakaiba ba ka, partner? Yung sa San Jose For University. those students there watching and London University. Yeah. Go. Dagdagan mo. Kuyan, Kabul Community College. Okay. Go ahead. Oh, teacher! Bayay na? Okay na? Congratulations! Congratulations! Ayan, congratulations, Annie Rose! San Jose Community College. Okay na lang, partner. Tatawan ta ka na lang kitsansa. Kung may mga nagdadangog mo niyan ng mga taga Harvard University, London University, sa Kabul Community College, paano manggana ng tablet? Okay, for those students... Kasi ang mga taga San Jose Community College, expert eh. Okay, expert. Okay. Sige. For those students who want to win brand new tablet from Congressman Saldi, all you have to do is subscribe or like our official Facebook page, Action Cost Center. Then send a message why you want to win brand new tablet. Then, don't forget to tag 3 students. Then share our live episode. What? That's all. Thank you. Okay. Okay! Ngunyan mga ka-action, syempre may nanggana na. May magagana galayon in brand new tablet. Ngunyan na pagkahapon. Congratulations! Siya, si Jonah Pabia! Ayan, congratulations! Jonah Fabia, ang sa iyang mensahe partner, Diyos mayad na hapon, tabang ora mismo. Taga-Sorsogon din eh, taga-Sorsogon. Ayan, ako Bicol Portilis, Action Cost Center. Ay, katanduan eh, Tas mayad. especially kikong saldi ko, ako tabi si Jonah P. Fabia, naka-star sa Rizal, Baras, Catanduanes. Ako tabi, 17 years old. Ako po, first year college na po ngunyan sa Catanduanes State University. Ako po, dahil pa pong gadgets na magagamit pang online class. Nakikisubri lamang po ako sa pinsan ko ning cellphone. Tanganing maka-online, tas makatutok sa inyo. Ma-start na po ang online class me next week. Dulo dakula po ang MB na magagamit kakasave po ning mga lessons mi. Dulo dakula Masakit talaga. po lalo kung maluya ang signal. Tas salabay pa po ang pagpasa kan mga lessons. Sana po mapansin niyo man Delikado po yan, ako. magatol yan sa labay. Maski harayo po ako sa inyo. Sana po mas dakul pa ang matabangan ninyo. Salamat po in advance. Ma'am Remy, Sir Joshua alias si Ram. Sana tabi mapansin nyo. Bako yan si Ram. Silam. Alias Silam. Dahil man pwede nga nito. Ang pangaran mo yan. Kaya nga ni, pero silam yan. Alias Silam. Yeah. Sana tabi mapansin nyo man ako. Uni po ang sakong numero. Kung sakaling maapod man tabi ninyo, ako tabi daing sawang gaan tabay sa inyo. Makakuha lang po kaining tablet o maski pambakal lamang po kan laptop. Ang magulang ko po daing ang permanenteng trabaho gibo kan bagyong Rolly. Nagkalaramog ang abaka.
God bless us po. Na, Yan. ayan. Nagkaralamog. And ini pala si Jonah Pabia, siya ang kauna-unahang tablet winner Ayan from naman. the province of Catanduanes. Catanduanes, congratulations! Jonah Pabia. Ayan, congratulations, partner! Rizal Baras, Catanduanes. Ayan! Sa Kaduludakula, Catanduanes, ikaan maswelting. Yan, maswelting ng gana. Ayan. Sa pagantabay mo kay Lemmy at saka kay Silam. Kay Silam. Ayan. Diyan iyan sa Catanduanes State University. Mabuhay ka. Congratulations. Talagang iniyan patunay, partner, na ang tabang edukasyon kan ako Bicol, ang tablet na pinagpapanaw mula sa puso ni Congressman Pang Saldico Bicol wide. para sa gabos na Bicolano sa inmang kamong parte. O ini araw kayo naka-star sa Abaka. Kaya lang nagkaralamog sa Abaka. Nagkaralamog sa Abaka. Kaya rin ang pagkabuhay Pero di sa bale, Imaguran. maski nagkaralamugan Abaka, may tablet man si Jonah Correct. Pabia. Jonah Pabia, congratulations. May maapod tabi sa imong staff. Kan action ko center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Congratulations, Jonah Pabia of Catanduanes. Ayan, partner! Congratulations! Siyempre, ang tabay sa mga, hello muna sa mga nakantabay, partner. Sige. Si Christine Barakel, nakatutok man. Jenny B. Marteliano ay kotso. Si Nixon Tanael, Mary Rose Lita Kadag, Eric Barado, si Jenny B. nakatutok, si Charilyn Brier Baral, si... Anong basa ka ni? Hindi. Naka-incheck kaya, dahil kung mabasa, naka-incheck an sa imong pangaran. I-translate mo muna, partner. Sa samuyang pagbabalik, may manggagananin kas ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay Puhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Puhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig, asin, bastanteng tubig.
Pero sa niya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kay ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay gwaki so itong maray na inuman baga ng tubig na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Partner, Oh. na pagkapon mo na sa kuyang mga yun asin saksing hermana. Si Esperanza Cabanela, Araneta Cabanela, partner, all the way from Daet, Camarines Oy, North. salamat sa pirming mga nagsusubaybay digdi sa programang Tabang Ora mismo kan Action Ko Center. Tamas kisa mula ko naglalakaw-lakaw, may mga nagsasabing Ayan. permisindang nakasubaybay. Yan. Yeah. Sabi niya, partner, makaulok dakit ang duwa. Sabi ni hermana. Ay, mas maray na iyan na makaulok po kami kaysa makahibi. Mas mabuti na po mga kaibigan na kayo ay nasasaya o Ayan. sumasaya, naliligayahan sa amin. Kaysa naman sa tuwing makikita nyo kami dalawa ni partner, kayo Napapaya kayo. ay nalulungkot at puno ng hinagpis. Correct. Masaya kami at na kayo'y napapasaya din namin. Kasi ako'y naniniwala, partner, mas mahirap ang magpangiti at magpasaya ng tao kaysa sa magpayak. Mas madali ang magpayak ng tao. Ano? Mas madali. Pero nalibong ako. Mas madali ang magpayak Mas madali ang magpayak. o kaysa sa magpatawa at magpasaya. Sige. Pero pandok mo pa sana, mapapaulok na sinda. Pandok ko man, mapapaibi sinda. Yan pandok pa sana. Ah. Dahil pandanailing ang lubot ko. Bailin na sinda, partner. Da. Mas makaulok ang lubot ko. Nata, anong igwa ang lubot mo? Ang lubot ko. May dahil- dimples. Bako lang. Ano? Kuyan, apod kayo ni. Mamumroblema ka kung anong klaseng breed ang muhulaan mo. Wala ko anong klaseng tinapay. May muna. May ensaymada. Iba man na breed ito. Bled. Mga ka-action, partner! Mapili kita ngunyan na pagkahapon ka sa tuyang maswerten! Cash raffle winner! 1,000 pesos ngunyan na Webes. Ayan, at sa tuyang guwapong kaibahan digdian maabot sa kuya kan may wagang garapon. Tadi! Dahil ka na naman nagmumuklat. Sayang, dahil nailing ka sa tuyang mga parantabay. Ang kagapuhan kan first nominee kan Batista Party List. Ade, Nico Franco Aguirre. Naalog sa tubig, dire-diretso. Kung an ako Bicol, ang nakabugtak sa ako Bicol, katabang nakasurog pa. Sa grupo ni Nico Can Batista Party List, ang umaayaw, siguradong hindi na nagwawagi. Ang nagwawagi, siguradong hindi umaayaw. Kaya ang mas maganda pang umayaw na. Tara, Ayan.
Yan, congratulations in advance sa maapod ni Mr. Siram. Yan, ang katuyang maswerteng winner. Ay, alam mo na, si Cheryl Magumway, nakatutok man partner. Sige, Carmen Buatis. G. Bayaban Birano, mi please. G. Bayaban, nanggana ka na. Pero sige lang, fight. Ang cellphone number 0963 0963 779 779 6723. 6723. Siya si Rona Vargas. Rona Vargas, congratulations. Ayan. Rona Vargas. Ayan. Tigring na. Ayun, ano daw ang ginigibo ni Rona? Igual naman partner na pigiling si Boss Lear. Abangan mo partner. Yan. Ayan. Nagri-ring na ang numero ni Rona Vargas. Sa mga nag-celebrar ka sa indang kumpleanyo dyan, Happy happy birthday! birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Give me a scratch. Oy, Partner. isa pa. Unattended. Isa The pa. subscriber cannot be reached. Isa pa. Another one. Baka naganturog. Tawantanin. Chansa. Chansa, may nagatuwad-tuwad na naman partner dyan. May garami Rona makulog Vargas. na naman ang sa tuyang first nominee kan Batista party list. Sa abagaw, iyo mananggad. Digdi mananggad oh. Iyo, Yan, makulog pwede. na eh. Tama. Happy birthday. Ano kay Sally? Happy birthday na edad. Ranara. Sina edad. Sina Felicidad edad. ang pangarangkaan or natibidad. Iyo. Felicidad or natibidad. Nagre-ring Sina na mga edad, ka-action. Ranara. Ang telepono ni... Rona Vargas. Oh, kaya lang daipig si Simbag. Wala partner. Okay, another. Okay, ako daw mabunot. Chance for the others. Sige, partner. Ini. 09 0951 51 632 632 3368. 3368. Ayan. Siya si Jeneline Curos. Jennifer Coros. Jeneline Curos. Sabi ni G. Bayaban pa, shoutout po. Happy birthday po kay Doc Joey Bitito. Happy birthday kay Doc Joey Bitito. Diyan, yan, partner sa Bakakay. Jeneline Curos. Ayan, Jeneline Coros. Ay, maray na pagkahapon. Hello po. Hello, Jeneline! What are you doing Yes right po. now? Nagano ka, Jeneline? Ako nag-aalaga ng anak. Anak nino? Anak ko po. Ilan anak mo? Isa po. Sino ang may mga gawa niyan? May mga, isa lang nga. Sinong may gawa? Sinong may gawa niyan? Sino po ito? Sino ka? Sino po ito? Kami. Ay, teka daw, be. O kami to. Huwag mong bibitawan ang iyong anak. Kami to. Maghihintay kami hanggat ma-okay na ikaw. Sino ang may gawa niyan? Ako may gawa. Ikaw may gawa. Sino ang kasabwat mo? Sino ang kasabwat mo? Katulong mo sa paggawa niyan. Ay! Anong pangalan ng kasabwat mo sa paggawa? Hindi ko po alam. Ay! Wala kang malay ng ginawa yan. Taga saan ka, Jeneline Coros? Naga City po. Naga City, Philippines. Sa Indian, sa Naga? Barangay Kalawag po. Taga Kalawag ka! Kalawag. Oh. Saan na ang Kalawag? Pasiring duman sa may kanaaman. Oh. Arani na sa boundary. Jeneline, dahil kang idea kung si sa init sa imong kaulay. Yes po. Teka lang po. Mahawakan mo si Bebe. Oh, sige, kaputi. Hawakan mo nga, Ma! Maulog na si Bibi. Kaputi, dali. Ang bagal-bagal kasi ni Ma. Kapatid daw. Ay, hindi wala. Oh, dali na. Tawan mo ka ng 2 minutes. Oh, nag-ibig na. Ano ito? Ha? Ay, saan na to? Congresswoman Saldi ko. Congratulations! Ayos! Bigla niyang naalala, doon ito kay Congressman Saldico. Binutasan niya suwaki niya. Naalala niya, partner. Ayan. Pinaputan na ni mama mo suwaki mo? Iyo po, nagkapunta niya po. Artihon po kaya to. Artihon? Artihon Sisay. So, baby mo. Kaysay man mama na. Siyempre, sa naggibo. Oo. Oh, pero aputon may kasi sa ingani ang katuwang mo kan paggibo mo kan aki mo.
Wala na po. Hindi Kaya dahil na. Oh, kaya Ano? man palan. Naglayas na o pinalayas mo? Or nagsa kabilang bahay na. Hindi na po nagparamdam. Missing in action. Walang iya yan kaparehas yan ni King ng Muragwis Nagpaano lang partner, nagpasarap. Iyan ang pikasabi ko, Boss Nico Dahil taman mababasol ko minsan ang mga kababaihan na minsan nagtatanim sila ng sama ng Galit loob. at sama ng loob. At parang, May mga reason, partner. parang sinasabi nila na mga manluluko ang mga lalaki. Hindi natin sila masisisi. Kasi tinan mo si King na taga Buragwis. Pinabayaan si Sene. Si Julian. Yan. Ini naman pala, hindi na nagparamdam. Pagkatapos gumawa. Pero partner, sabi daw Manila. Ilang taon na yung anak mo? Konti na lang daw kayong natitira sa mundo ng mga matitino. Magsasampung buwan. Magsasampung buwan. Tugod ka partner sa sinabi ni Boss Lear. Na? Konti na lang kayong mga natitirang matitino sa mundo. Ako, hindi ko kiniklaim partner na matino ako na lalaki. Pero, Hindi ko in some way, hindi ko kiniklaim na matino ako kasi ako'y isang makasalanan. Pero wala sa ugali ko na pag may naginibo akong arugaan, pabayaan, indulagan. dapat partner, pag aki iya na ginibo mo, Oo. panindugan mo bilang ama. Kasi day man kuta ang maluwas sa kinabang kung day mo ginibo-gibo bako. Correct. Pinasabog mo na lang Kaya kita sa nasasabukan mabatag. ta partner si Jenny Lee na may makulog ang buot niya duman sa Yeah. nagibo. Kaya dahil niya may tarapon si Pero Isay. anong pangaran ka itong manlulukong ito? Jenilyn. Huwag na po i-air. Prince na lang na, Prince. Hello Jenny Pero Lee. taga dyan man sa Naga, taga dyan man. Nasa Maynila naman. Taga Manila. Dahil nakaito. Ay, Bumbuan. Manila boy pala, Manila boy. Oo. Gulpi kayang chicks duman sa Manila. Jenny Lee, ara mo tabi kung Tapos si pag, Saine. pag Thursday pa lang sa Manila, sigin irnuman, pag nalalasing yun, ay banaan kay baka ito. Niraot mo na naman si Manila boy. Mga Mga Manila boy talaga. Si Teddy, sabi ka dyan. Jenny Lee. Nadamay ka, Tedo. Jenny Lee Coros. Jenny Lee. Anong hanap buhay mo? Wala pa po. Hindi pa po ako makapagtrabaho. Dati, anong trabaho mo? Sa kainan po. Sa kainan. Kainan ng ano? Ang baboy? Lumihan po. Lumihan. Lumihan. Kainan na, lumihan pa. Masarap man ang mga lumi dyan sa dati mong tinatrabahuhan. Sa Pasig po ako nagtatrabaho. Ay! Doon Doon kayo kayo nagkakilala! Nung manlulukong taga Manila! Ayan. Basta talaga. Hulaan ko, Teddy ba ang pangalan? Hindi po. Ay, hindi. Taga Pasig? Taga Antipolo si Teddy. Ayan, Jenilyn Coros. Alam mo na kung bakit kami tumawag sa'yo? Opo, lagi po ako nanonood sa inyo. Nagko-comment po ako. Ay, kahit aber nga, Ayan. kung talagang lagi kang nanonood, anong pangalan na itong kapartner ko na babae? Sino ang kamukha niyang artista? Oh. Ano da? 2 minutes. Sino ang kamukhang artista ng kapartner ko? Hindi ko po kasi napopokus. Gawa ng baby ko. Hindi niya napopokus. Gawa nung baby. Sabihin na lang partner, tabaan, magtubod lang. Nagaw niya po pag nanonood ako ng live. Ang ginagawa ko po pag nagpo-comment ako, madali lang. Ayan. Pero magayon man. Opo. So ka-partner ko, gwapo man. Hindi nga ni napopokus. Sinakita po ang dati mo. Ano? Sharon Cuneta. Kung ganon, ako ay Malagabi Concepcion. Bituing walang ningning. Balutin mo ako sa liwanag ng iyong pagmamahal. Sharon! Nagdalog-dog siyawi! Oy, sige na. Jenny Lynn! Baka makabot pa kita kay Casey. Paganaon mo na yan. partner ko, si saan ka mukha? Gabi Concepcion. Si Patrick Tulpo. Si Sai! Patrick Tulpo po. Si Patrick! Tulpo. Si Sai! Patrick Tulpo. Si Rafi Tulpo! Idol! Iyo mananggad. Ayun lang yan. Paganahan partner. Jenilyn Coras, congratulations! Nanggana ka nin 1,000 pesos! Una ko ang sabiyo ni Jenilyn, kamukha ko si Senator Kiko. Ano? Ano?
Pag sinabi ko po si Senator, Ano? Senator Flavier? Janeline, winner ka ning 1,000 pesos. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Regalo ini sa imo kan Ako Bicol Party List and the Congressman Saldico. maraming salamat po, Congressman Saldico. Saka po sa inyong dalawa. Ayan, congratulations! Janeline, may maapod tabi sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan ng 1,000 pesos. Salamat po. Okay po, bye-bye! Have a nice day, partner! Congratulations! Partner, Oh. paano maduman sa mga kababayan ta na gusto man manggana, partner? Ano ang dapat gibuhon? Ano ang dapat gibuhon? Pakipaliwanag mo, partner. Ikaw muna, partner. Ika na. Paliwanag mo. Mga ka-action sa mga mawat man tabi manggana dyan in cash prize aron kay Jeneline Corosa. Kinakaipuan lang nindong i-like ang sa muyang official Facebook page. Mag-comment kung nata kinakaipuan nindo nin kwarta. Kinakaipuan nindong manggana nin 5,000 buda 1,000 pero mas magayon kung gusto nindong 5,000. Fight sana ang send din comments. Asin kinakaipuan magtag ka mo nin FB friends. Asin i-share ang sa muyang official ang samuyang episode ngunya na pagkaldaw. Tanganing sa aga kamo naman ang hapon may bilang winner. Okay. Ngunyan naman, mga tugang duman sa may mga problema medikal, legal, may problema sa pamilya, problema sa love life. Gami partner so problema, energy ko. Tapos pag-abot sa imo, seryoson ang ka. mga problema sa mga chismosa, Yan. chismoso, Sa mga babaero, mga manluloko, sa mga daing serving barangay officials. yan, sa mga mapang-api na otoridad, Yan. siring man sa mga ahensya na pirming turog sa pansitan dahil nag-aksyon. Correct, mapang-abuso, Yes. Ano pa yan partner? Mapang-pansin sa mga kapwa. Ngunyan, tabi, partner Sharon, Remy, Yes, tabi, Attorney Flavier. pakipaliwanag mo daw tabi partner, anong gigibunin da? Ayan, ang sa indong gibuhon mga ka-action, siring kan sa kuyang nababanggit, pasiring ka mo sa FB page kan Action Co Center kung di ka mo kadigdi, ipadaraan sa indong mensahe o reklamo sa igwatabi ning staff na maakomodar sa indo. Siring man, kung makadigdi ka mo, mas maray, ang aning makapag-ulay kita, ma-explain ka rin nung maray sa muya kung ano ang sa indo tabing mauot na ipaabot sa samuyang reklamo. Tulos mi tabi ang aksyonan. Siyempre, digdiyan tabi sa samuyang kamauotan ni Congressman Saldi na matabangan kamo asin matawan kamo nin pag-asa. Partner. Alright. So yan po, aron kang kasimple ang dapat gibuhon. Tandaan nindo ang kamautan po ni Congressman Saldico. May mga staff po dyan na maasikaso kan sa inyong mga inagrangay problema. Ninulit ang kamautan po ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List na kamong mga kababayan tang Bicolano na nangangaipo po kitabang. Saabot kang kakayanan kan Ako Bicol, saabot kang kakayanan ni Congressman Saldico. Matabangan, maayudahan, matawan yung panibagong pag-asa. Siring man, mapaugma ka mo. Ayan! Mga ka-aksyon, napaabutan ni Mitabi kamunin mga impormasyon na kapapanahon. Siring man mga ka-aksyon, may napaugma kita. Asin may mga nabati kita ngunyan partner ng mga paraan tabay. Yan. Kaya, syempre partner, di ka mo maglingaw mga ka-aksyon ha. Sa aga Biyernes, mag-iiribahan pa manggirara kita pares na oras asin pares na programa. Kami po sa indong mga nakasabay sa programa. Ako po sa indong lingkod, ang nag-iisang Mr. Siram ng Bicolandia, Joshua Martinez Jr. Masiram na hapon. God bless and mabuhay! Syempre mga ka-aksyon, ako man tabi ang mga Salvador kan Bicolandia, Remy Araneta Mendones, Alias Sharon! May pahabol ka pa talaga, tabi, Attorney Flavier. Atol po. Yan, mga napagkapon mga ka-aksyon. Salamat!